up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you. Hi guys! So now guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-marinate ng chicken gamit lang ang fried chicken coating Sami mixx. Ayan. Hindi nyo na siya kailangan ng harina guys dahil kompleto na to siya ng ricados. Ayan. Meron na siyang wet flour, salt, garlic powder, cinnamon, red pepper, black pepper, cumin powder, herbs, oregano, citric acid, flavor, and chains. So ano guys, ay i-marinate lang natin to siya dito sa chicken. Marinate lang natin siya ng 20 minutes and then ready to fry na siya. Hindi nyo na kailangan ng harina or itlog kasi ganyan lang siya guys. So, ayan. And then, hayaan lang natin siya ng 20 minutes para mag-mix masyado yung mga harina sa ano niya.